Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman na kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal nating taga-subaybay dito sa ating programang Kadiskarte with your Kadiskarte Mel Elizalde po. Ngayon ay June 7, 2023. Bagamat ngayong hapon ay medyo ang bibigat ho ng mga kidlat. Sus Maria Josep, nakakatakot, kaya magsitago ho tayo. Wag ho sa ilalim ng mga puno. Aboy, dahil baka alam nyo naman na lalo na kung nasa gitna kayo ng farm, hindi pala dapat sumilong sa mga ilalim ng puno. Dahil siyempre kung ano yung mataas-taas na ma-strikean ng kidlat, ay kung kayo ay nasa kaparangan, siyempre yun ang mangyayari. Kaya kung may tao sa ilalim ng puno, ayan na madalas na mabibiktima. Anyway, ngayong hapon, dahil nga maulan, medyo ang karsada ay basa na naman. Sigurado mamayang alas 5 ang uwian ng mga trabahador, ang mga workers. Nako, agawan na naman sa sasakyan. Pero ganun pa man, talagang ganyan, araw-araw yan ang mga senaryo natin sapagkat ngayon ay tag-ulan na, di ho ba? In-announce na ng Pag-asa na itong mga panahon na to ay talagang El Niño na, no? La Niña ba? La Niña. Yan po. Pero ngayon, meron po tayong pag-uusapan na talagang ikinatuwa ng halos ng lahat sapagkat isa sa mga in-appoint po ng ating mahal na Pangulo, si Gilberto Gibo Teodoro Jr. itinalagang kalihim ng Department of National Defense, DND. Well, bakit po ikinagalak ng marami? Sapagkat ang kanya pong expertise at talagang pag-aaral ay talagang nararapat siya doon nga sa ganung uri ng pagtatrabaho sa gobyerno. At tayo po ay sumasaludo sa kanyang katangian dahil at sa kanyang experience bilang DND chief, no? 16 years na nakalipas, na kung natatandaan po natin, he was named as the youngest ever to become the country's defense chief at the age of 43. Ayun, na-assign na ho siya sa DND chief as DND chief. Ang age niya noon ang kanyang edad noon ay 43 years old pa lang. Ngayon ay nagbalik siya upang pamunuan muli ang National Defense of ang Department of National Defense. It was announced on Monday, June 5, no? So 2 araw na ho ngayon. Ika nga po, pinalitan niya ang OIC's na Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr., who served the DND caretaker for 147 days or since January 2023. At ngayon po, the DND and Armed Forces of the Philippines welcome on Tuesday, June 6, the appointment of Teodoro as the new Defense Chief. Nako, welcome po natin siya at tayo po ay magdiwang sapagkat tayo ay panatag na siya ang mamumuno dyan sa National Defense sapagkat mismo pong mga senador ang talagang nagsasabing siya ay karapat-dapat. Ito po ay ayon kay Senate Minority Leader Coco Pimentel.
And sabi po niya, ang karanasan sa kanya, iniatang sa kanya ay talaga namang kayang-kaya daw yung ating bagong Defense Secretary niya at magiging maayos daw ang tanggapan. Well, yan po ang ating inaasahan at syempre, pag nalaman po ng mga mamamayan nang ina-assign po sa mga delikado at mga importanteng mga kagawaran o anumang posisyon na mataas sa gobyerno at ang itinalaga ay karapat-dapat, talagang tayo ay panatag ang loob, di ba? Sinabi rin ni Pimentel na malaking hamon sa nagbabalik na DND Secretary ang lumalaking geopolitical tension sa pagitan ng China, Taiwan, US. Yan po. Alam naman natin ang problema natin dyan di ba? Pero para naman kay Senator Grace po, tiwala siya sa experience at expertise na ni Ginoong Teodoro, no? Para gampanan ang napakahalagang pagpapatupad ng mga estratiya sa pagtugon sa territorial integrity ng bansa. Di ba? Totoo naman yun. Nakita nyo, ang mga senador natin ay talagang pumupuri at masaya dahil siya yung na-appoint dahil alam nila na nasa mabuting kamay ang departamento ng National Defense. Opo. At para lalo natin siyang makilala, ay gusto ko pong basahin ang kanyang mga katangian. Sino si Gilberto Eduardo Gerardo Cojuangco Teodoro Jr. Kaya sa sa kilalang Gibo, no, Teodoro. Si Gilberto Eduardo Gerardo Cojuangco Teodoro Jr. ay ang nickname niyang Gilbert or Gibo is a Filipino lawyer, politician, businessman, business executive. He is the incumbent Secretary of National Defense since 2022. Previously served in the same path noong 2007 to 2009 under kung natatandaan po natin, under President Gloria Macapagal Arroyo. Siya ay pinanganak noong June 14, 1966 sa Isabela. Nako, malapit na birthday ni Sir at maganda hong pa-birthday ito sa atin na siya ay naupo. Hindi po pa-birthday sa kanya, kundi pa-birthday sa atin, no? Imbis na siya yung reregaluhan natin, siya yung nagregalo sa ating bayan sapagkat kinuha siya bilang Defense Secretary at naniniwala po tayo sa kanyang kakayahan at welcome po natin siya at nagpapasalamat tayo dahil siya na uli ang hahawak na bilang kalihim ng Department of National Defense. Sa ang kanyang esposa si Miss Monica Prieto Teodoro. Ang kanya pong party, People's Reform Party. May anak po pala siyang isa, Jaime Gilberto Teodoro. Alam niyo po yung mga tanyag na tao, mga kilalang tao, balikan po natin sa kasaysayan. Talagang pa isa-isa, maswerte kung makadalawang anak, no? Siguro sa sobrang busy nila, no? At nagkataon, lalaki ang kanyang anak. Ay, mabuhay po kayo, sana dumami ang inyong lahi, no? Ayun po. Education, ito po ang mahalaga nating malaman at talagang we are so proud about him, no? Kasi siya po ay graduate sa Harvard University, UP College of Law, graduate din siya doon. Alam niyo po, bihira sa mga Pilipinong abogado, nakakagraduate sa Harvard University in the USA. Alam niyo? Subalit, ang alam po natin, ang mga Pilipinong graduate doon, ay hindi lang ho sila dito sa atin nakilala at tumanya, kundi doon din sa Amerika. Alam niyo, ang ating pong mga kababayan na talagang biniyayaan ng mga brilliant minds na nakipagtagisan sa iba't ibang bahagi ng mundo ay talagang nagbigay ho ng karangalan sa ating bansa. Kaya ito pong ating bagong secretary, hindi natin sasabihin bago kasi galing na siya dyan no? Yan, ilang beses na siyang dati na siyang nanungkulan bilang chief ng DND, Department of National Defense. At ngayon nga ay itinalaga siya ng ating mahal na Pangulong Bongbong Romualdez Marcos Jr. At tayo po ay congratulate sa kanya. Mabuhay po kayo, sir.
At thank you very much at tinanggap nyo ang muling pagiging Department Secretary ng National Defense. At kami po ay natutuwa dahil alam namin na nasa mabuting kamay na ang Department of National Defense. At kayang-kaya, siyempre, because of your experience and expertise. Hindi lamang po kami ang nagsabi niyan, kundi ang mga mambabatas natin sa Senado, sila Senator Grace po at sina Senator Coco Pimentel. Kaya naniniwala po kami. At syempre, nababasa po namin ang inyong mga mamagaling na mga mahuhusay na mga achievements. Kaya po kami ay natutuwa. At ang ating pong Pangulo ay syempre marami siya siyempre hong advisor at hindi na siguro kailangan pag-usapan pa yan, no? Dahil si Ginoong Teodoro Gibo, Gilberto Eduardo Gerardo Cojuangco Teodoro Jr. ay talagang kilala. Kaya sa pagbanggit ng kanyang pangalan, walang nagpo-post. At instead, siguro baka nagpalakpakan pa yung mga senador natin di ba? Kasi at walang bahid ang kanyang paglilingkod bilang Secretary ng National Defense during the time ni President Gloria Macapagal Arroyo. At ipinakita rin niya ang kanyang kagalingan, no? At kung matatandaan nyo, siya po ay kumandidato, hindi ba? Kumandidato yata ng Vice Presidente si Mr. Gibo. Pero hindi ho siya nanalo dahil alam nyo naman marami yung mga kalaban na during that time na nasa politika na matagal. Pero kasi siya bata pa no? Bata pa, 43 years old lang. At ngayon po ay ito, alam natin na ibibigay niya ang kanyang best sa Department of National Defense at yung ang lumalaking geopolitical tension sa pagitan ng China, Taiwan, US ay kanyang mabibigyan ng kalutasan na dahil sa kanyang expertise. Harvard University graduate. Yan o ang kagandahan po ng pagka ang isang tao o ang isang taong itinilaga sa mataas na posisyon at alam natin na hindi niya kailangan dumaan sa mga kung ano-ano pa dahil mismo sila naniniwala sa kakayahan ng taong yan. Walang nag-post, di ba? Hindi kamukha nung iba. Idinadaan pa sa yan yung pinagdadaanan nila para pagdibatihan pa kung siya ba ay talagang karapat-dapat o hindi. Pero si Ginoong Gilberto Gibo Teodoro Jr. ay walang nag-oppose dahil alam ng mga ating mga mambabatas na siya ay karapat-dapat at may kakayahan talaga bukod sa kanyang experience at expertise. Kaya welcome po kayo, sir. Patnubayan kayo ng Panginoon at syempre, birthday nyo, sabi niya nga, birthday ni sir sa 14 ba yun? Kasi pinanganak siya noong June 14, yes. June 14, 1964, siya pinanganak. So, ano na ngayon? June 7, another week at birthday ni sir. June 14 is, ano ba yun? Wednesday, ang birthday ni sir. So, advance happy birthday po, sir. At salamat po sa pa-birthday nyo, sa gift ninyo sa amin. Imbis na kami yung mag-gift sa inyo, kayo nagbigay ng gift sa sambayanang Pilipino. Dahil kayo ay talagang kalihim ng Department of National Defense. Welcome po at dalangin po namin ang inyong matagumpay at mahabang panahon sa mundo para marami pa ho kayong magagawa para sa ating bayan. So yan po, alam nyo ang ating bansa, ang ating gobyerno, kapag hindi ba bago lalo ang presidente, siyempre alam natin na nasa kamay niya kung sino ang gusto niyang italaga sa mga matataas na posisyon. At alam din po ng taong bayan ng mga nakaraan na nagagalit ho yung mga taong bayan dahil bakit yan ang tinalaga? Wala namang alam yan sa mga ibang departamento. Naalala niyo po ba yon na maraming ganon na nangyari ng mga nakaraang panahon?
Paano naging ano siya? Hindi naman ano yan. Wala naman siyang kaalaman. Mga ganyan, di ho ba? Pero ito nga pong sa pagkakatalaga ng ating bagong secretary ng Department of National Defense, walang umangal. Walang sumangga. Bakit? Kilala ho siya At walang bahid ang karangal ang kanyang katauhan. Kasi kung meron ho, dapat meron akong montra, di ho ba? Subalit sa akin pong pagkakaalam, ay marami hong nagsasabi nung pumutok ang kanyang pangalan na babalik siya sa Department of National Defense bilang kalihim, ay maraming nagsabi, wala akong narinig na negative, na na puna. Ay, naku, magaling yan. Buti naman si Mr. Gibo Teodoro ang pinadala. Talagang dapat yan. Maganda, yan ang isa sa mga gandang na-appoint ng ating Pangulo. Biro nyo yon. So, palakpakan ho tayo. At kaya nga, inuulit natin. Magandang pa-birthday sa atin. Sa June 14 kasi birthday ni Sir, inuulit natin. Happy birthday po, Billy. Advance happy birthday, Sir. At yun, para sa akin, para sa atin, kayo ang nagbigay ng birthday gift nyo sa amin. Yun, di ba? So, yan po. Mga minamahal nating taga-subaybay. Pero, alam nyo, meron pa ho tayong mga susubaybayan na ikakampo, itinalaga ng ating Pangulo, mga bagong sekretary. Si marahil bukas ay tatalakayin din natin. Kasi gusto ko po kasing isa-isahin at para malaman ng taong bayan kung sino-sino itong mga delikadong iniatang sa kanyang balikat. Pero bago yan, basahin ho natin ang mga nag-react. Maulang hapon dyan sa studio. Keep safe sa lahat. From Renz Hernandez Regala. Thank you very much. You too. Rodolfo Santo Domingo. Good afternoon. Tita Mel. Good afternoon. Gibo is a good choice being a public servant. Yan, talaga naman. Yan po ay mula sa ating kaibigang Rodolfo Santo Domingo, isang magaling na CPA, licensed broker pa. No? Kaya kita nyo, ang mga humahanga ho sa kanya, hindi basta-basta tao. Kaya naniniwala po tayo. Pero marami po ang namumuno sa atin na sinasabi natin, magaling yan, magaling na ekonomista, ganyan-ganyan. Pero ano po, nagkaroon ng batik, no? Siguro, alam na natin yun kung sino-sino yan. Bahala na kayo kung sino yun. Isipin nyo at nasa isip naman natin at may katotohanan dahil sa mga pangyayari ng mga nakaraang panahon, di ba? Pero itong si Mr. Gibo, talagang walang bahid. Sapagkat mula siya sa pamilya talaga palang Teodoro, Gibo, mula siya sa pamilya ng mga Kohangko, no? At kaya nga sinasabi po na talagang, alam nyo, yung minsan, yung pinagmulan po ng angkan di ba? Parang mula sa mga angkan ng mga hindi basta-basta. Gilberto Eduardo Gerardo Kohangko Teodoro Jr. Haba ng pangalan, no? Nickname niya Gilbert or Gibo. Remember ho, laging ini-inculcate ko sa utak natin. Graduate siya sa Harvard University, pero bago siya nag-graduate doon, dito na siya nag-graduate sa School of Law ng University of the Philippines. Alam niyo naman, ang pag sinabing graduate ng UP, outstanding yan. Marami sa atin. Ating mga mambabatas dyan sa Senado, puro graduate ng University, UP, no? University of the Philippines. Pagka dyan galing, ay kung naalala nyo po ang namayapang si Miriam Santiago, di ba? UP rin graduate yun. Ang dami. Lahat halos sila puro UP. Ibig sabihin, pag nakita ho natin na UP graduate, no wonder, nakakarating ho sila sa matataas na posisyon dahil ibig sabihin, talagang meron silang mga katangiang yung tinatawag na magaling sa yung mga academic master, talagang kayang-kaya nila at parang wala lang sa kanila yon. Ibig sabihin, alam nyo naman, sinasabi po natin, hindi lamang experience ang dapat, kundi ang ang educational qualification ay mahalaga. Pag pinagsama ho yun, perfect halos, hindi ba? Kasi sinasabi din ho natin yung mga taong, minsan may mga taong eksperyensado sa kanilang sa kanilang linya, pero hindi masyadong nakaabot ng
formal education, parang may kakulangan ng konti, hindi po ba? Pero pag sinabi natin na well experienced sa kanilang sa kanilang porte at mababasa natin kung saan paaralan sila. Minsan it rings a bell yung pag sinabing UP, Ateneo, yung malalaki yung Lasal, etc. Pag lahat ng lahat ng po yan ay nakita natin at kitang-kita natin na talagang makatotohanan na talagang brilliant ang inassign at hindi lamang basta-basta, hindi ba? Kaya nga po tayo ay natutuwa. Kaya congratulations po, sir. At maraming salamat sa inyong birthday gift sa amin. Although birthday nyo sa June 14, yan, kayo ang nagbigay ng pa-birthday gift sa Pilipino dito sa ating bayan. Maraming salamat po. At paiksiin ko po yung ating programa kasi may dumating po tayong bisita. I have to attend to them. Marami pong salamat at thank you very much sa mga nag-react po. At please don't forget to follow us, subscribe us sa ating pong YouTube channel at sa ating pong Facebook channel sa Elizalde Broadcasting. Don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.